For this video, we will discuss matrices and elementary row operations. By definition, if m and n are positive integers, then an m by n matrix is a rectangular array in which each entry, denoted by a sub ij, of the matrix is a number. So an m by n matrix has m rows and n columns. So as shown below, we have here an example of a matrix okay, containing the elements. A11, A12, A13, up to A sub 1n, A21, A22, up to A sub 2n, and so on up to A sub mn. So the, the, the dimension of this matrix is uh, given by the number of rows, okay, so m by n, okay, the number of rows and the number of columns. So for in, in this case no, as uh, a matrix natin you have here um, this one as the row one this one as the row 2 and so on okay, this one is row M and then this is uh, column one column two hey okay? this is column three and so on up to column n so each of the um, elements no, is denoted by a small letter with a subscript okay, uh, denoting the i and j position of that element so yung notation at end, the a sub i j the i here represents the location of a okay, i th row location and then the j Column location. So, for instance, if you consider a matrix B having these elements here, uh, notice also that uh, when uh, we uh, describe or name a certain matrix, we use capital letters. Okay? And then for the um, corresponding elements in the matrix, we use small letters, okay? just like what uh, we see here. So what is the dimension of matrix B we also call the dimension as the size of the matrix so we just count how many rows and how many columns so for for this uh, example we have 1 2 3 4 5 rows and then we have 1 2 3 4 columns so our matrix is 5 by 4 matrix okay in uh, with respect to the dimension. So if you multiply, if you want to know um, uh, how many elements do we have here in a five by four matrix, instead of counting one by one how many elements are there inside the matrix, you can just multiply simply the dimension m by n. So in this case, five times four. That's twenty. So it means that you have twenty elements for matrix B. So now let's identify the different elements. So no? Uh, in matrix B, let's say B sub 1, 2. So, what's the element in matrix B located in the first row, second column? So, that will be okay, so first row, second column, it should be negative 1. And then B sub 2, 3 is the element uh, of matrix B located uh, in the uh, second uh, row. third column. So, this one will be our element. Negative 10. B sub 4, 3. Element doon sa 4th row. Located sa third column. So, ito yun. 11. B sub 4, 4. Element sa 4th uh, row. And 4th column. So, ito yan. Negative 5. And then B sub 5, 1, elements of fifth row, and then first column. This one. 1. Okay? So that's how you identify uh, specific elements no, in a given matrix. So if you consider the system of linear equations given by this okay, form, um... in to now we are. Um, uh, we will uh, discuss later on other techniques on how to solve uh, systems of linear equations using matrices. Okay? So, if you have this system of linear equations and three variables, we can actually rewrite this in matrix form such that the matrix form is composed of okay, an array of the numerical coefficients, okay? So four or uh, one rather one, negative four, three, negative one, three, negative one, two x zero, negative four or no x okay. Only two. So zero ito dahil uh, yung y dito sa ating uh, second or sa third natin no na equation eh wala siya kay walang y so y kaya zero yung uh, numerical coefficient ng y doon sa ating matrix no. So yung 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 numerical coefficient lang inilagay natin dito. So this one is what you call the coefficient matrix. So importante na yung ayos ng mga variables natin pare-pareha sa lahat ng equation. So kung ano yung ayos sa first equation XYZ, ganoon din dapat XYZ dun sa second eh okay, and then dun sa third. So we call this matrix, let's say a coefficient matrix matrix A. And then we create a matrix that is only composed of one column okay? we call this a column matrix or a column vector okay, So isang column lang siya composed of m rows so, depende yan kung ilan yung um, uh, magiging uh, variables natin so, dito ang variables natin tatlo lang naman so, ang laman nitong matrix na to is kung ano yung ating variables so, x, y, z naka-column So this is what you call the unknown matrix or matrix of unknown. So let's call this matrix X. And then, lastly, we write again a vector, okay, a, um, a column vector. That is composed of the constants now on the right hand side of each of the equations. So in this case you have the five, the negative three, and then you have the six. Okay. So this one is what you call the constant matrix. We denote this by small letter B. Alright. So Ang uh, pinapakita natin dito is that if we have a uh, system of equations, no, we can transform it into a matrix equation okay, by multiplying the coefficient matrix associated with a given system. So again, yung coefficient matrix, kailangan mo lang kuhain Uh, kung ano yung number na kasama ng variables mo so in this case dito si x ang ang uh, numerical coefficient lang niya is positive 1 si y dito ang numerical coefficient niya negative 4 si uh, z dito ang co numerical coefficient niya is positive 3 and so on and so forth no so pag multiply natin si coefficient matrix A doon sa unknown matrix x natin the product should be equal to the constant matrix B okay so this is the matrix equation okay this is the matrix equation associated with this given linear system so lahat ng linear systems ngayon na given sa atin pwede natin ngayon i-represent may okay, as a matrix equation in the form A X equals B So kung paano nangyayari yung multiplication ng matrices na yan, hindi muna natin ngayon yun pag-aaralan So meron tayong another topic for uh, operations on matrices. But for now ang mas importante sa atin is from a system of equation, how we translate that into a matrix form Okay? All right. So we now discuss a form of a matrix which we call row echelon form, okay? So the row echelon form of a matrix starts with what you call an augmented matrix. So an, an augmented matrix is a matrix that is the uh, concatenation or pag sinabi mong concatenation kasi you are combining uh, two matrices no Pin pinagdudugtong natin so horizontal concatenation is pagdudugtongin natin yung dalawang matrix um, ng hori horizontally okay so dapat parehas sila ng number of rows okay so it's the horizontal concatenation of the coefficient matrix A and the constant matrix B. So, parang pinagkukombine lang natin yung ating um, dalawang matrices no, into a single matrix. So, limbawa, dito sa example natin ito, okay, how do we write our augmented matrix? Ang augmented matrix natin dito will be composed of 1, negative 4, 3, negative 1, 3, negative 1, 2, 0, negative 4, and then idudugtong natin dito 5, negative 3, and then 6. So, this is now our um, augmented matrix. No? So, in, in most cases, nilalagyan ng ganito to dito para mayroon lang um, division no, between the coefficient matrix and then the the constant matrix pero uh, in in totality no it's just a single matrix It's just considered as a single matrix again that's what you call the augmented matrix so from the augmented matrix we can okay, transform that no we can transform the augmented matrix to what you call now a row echelon form of a matrix or REF so a matrix is in ref if it satisfies the following conditions so you have any rows consisting entirely of zero occur at the bottom of the matrix for each row that does not consist entirely of zero the first non-zero entry should be equal to one so that is called the leading one for two successive rows the leading one in the higher row is farther to the left than the leading one in the lower row. Okay, so ano ibig sabihin nito? No, uh, bigyan tayo ng isang tigiti isang um, illustration. So, so number one, limbawa, okay, meron kang matrix, bawo yah, one, two, three, four, five, six, and then kung meron kang row na puro zero, Okay? Ang laman, dapat matatagpuan siya doon sa ating bottom. Okay? Yun yung isang condition na um, para masatisfy or para masabi na row echelon form siya. Okay? Isa lang siya sa mga condition. Ha? So, kailangan lahat ng conditions na ito, yung tatlo masatisfy para masabi mo na row echelon form siya. Otherwise, um, kahit na yung isa dito, ay hindi, pag hindi na satisfy yung isa dito, then uh your matrix okay may not be in row echelon form yet okay so sa so number 2 ang sinasabi lang dito pag 'tong mga entry na halimbawa uh, hindi puro zero yung laman halimbawa um dito no so 1 2 3 say 0 dito 1 1 then 0 0 1. So, halimbawa, ayan. So, makikita natin na yung mga rows natin, okay, walang row na puro 0 ang laman. Okay? Tapos, sa bawat row, ang nauunang element okay, na hindi 0 is 1. Okay? So, yun yung isa sa condition na kailangan nating tingnan para masabi na row echelon form siya. Kaya ang tawag dyan ay mga leading ones. right? Now, di describe na rin dyan sa uh, figure natin na to, no, yung uh, sa example natin na to, sa number 2, yung third condition na dapat yung leading one okay, doon sa uh, certain uh, row na higher no, should be to the farther left Doong mas lower na row. So, kung papansin nyo, yung leading one natin, yung green, yung bilog na green dyan, dito sa second row, okay, pag tinignan mo 'di ba nandoon siya sa second column no Pagtiningnan mo yung nasa first row na leading one nandun siya sa farther left okay nung leading one na nasa second and then pag tinignan mo naman yung leading one sa third row kay relative to uh, doon sa second row kay pagtiningnan natin no yung nasa second row na leading one is nandun siya sa left nung leading one on the third row. Okay? And so on. So, kung uh, may fourth row ka pa, ganun din, dapat uh, yung uh, leading one sa nasa third row, dapat nasa left, farther left uh, side siya nung leading one dong sa fourth row. And so on. Okay? So, pag na-satisfy, yung lahat ng ating uh, conditions na to, then we can say that our given matrix is in row echelon form. Tapos may tinatawag din tayong reduced row echelon form or RREF. So, ano man yung RREF? RREF, okay, uh, yung form ng matrix kung, one, the matrix is in row echelon form, so dapat masatisfy muna niya yung tatlo kanina, okay? So, bali pag RREF ano lang siya in advance mo lang parang advance mas mas dagdag mag, may dagdag ka lang na isang condition okay? para masaya mo na RREF yung isang REF so posible na yung matrix mo ay row echelon form tapos pero hindi siya reduced row echelon form okay so pero hindi pwede na reduced row echelon form siya pero hindi siya row echelon form okay because for your given matrix to be reduced row echelon form it should be row echelon form um, at uh, at first 'di diba? okay so pwede lang na hindi mo na ituloy kay yung row echelon form papuntang reduced row echelon form no kung hindi mo uh, i-satisfy itong additional na condition natin so ang additional condition natin para RREF siya will be this every second column or every no second column every column that has a leading one has zeros in every position above and below its leading one okay so pag kasi um, row echelon form ang meron tayo kung ganyan yan halimbawa no 1 2 3 0 1 4 0 0 1 halimbawa ganyan okay So ito row echelon form 'yan, no? Okay, meron kang leading ones, no, sa bawat row tapos pa diagonal. No? Actually, 'yun yung isang isang pwede mong tingnan, no, yung yung arrangement ng mga leading ones mo. Okay. Uh, kung yung matrix mo eh uh, ang dimension same yung rows, same yung columns, no. Ah, uh, ang tawag doon square matrix, no. Let's say 4x4, 3x3, ganyan, 2x2. Okay uh most of the time yung row echelon form niya yung mga leading ones naka-align doon sa diagonal so pwedeng tingnan mo na ganun so dito sa row echelon form makikita natin yung nasa ilalim ng leading ones natin mga zero okay andun yung mga zero pag rref yung additional na condition na sinasabi niya is that okay Diba ito yung RAF natin Sa REF bukod sa zero dapat yung nasa ilalim dapat pati yung nasa ibabaw daw nung ating leading ones ay eh, magzi-zero So ibig sabihin dito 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 ay okay, kailangan magzi-zero din yung elements mo para masabi mo na reduced row echelon form yung ating matrix. Ngayon, ang natin, paano natin ipiperform yun or paano natin malalaman um, kung uh, kung paano siya itatransform, no? Kung given ka ng augmented matrix papuntang um, papuntang row echelon form, papuntang reduced row echelon form, Para natin itatransform yung matrix natin. So, meron tayong tinatawag na elementary row operations. But before we go to that, let's first have some examples in identifying if the given matrix is uh a given matrix in REF or not and if it's in R E F determine if it's also in R R E F. Okay. So let's have for number one. So this matrix is 3 by 3 no so it's check not ten. Me column may, may rows ba na puro zero. Wala naman, diba? um bawat row ba ay ang first element sa row natin ay uh one. Okay, so doon sa first row ang unang element natin doon sa row na 'yon ay 1. Second row, ang unang element na non-zero. Okay. Unang element na non-zero ay 1. Ay okay? ang unang element dito 0, pero okay lang, no? ay okay, okay lang na zero yon Ang, ang uh, natin, kapag row echelon form is that, yung condition natin is that, for every row, dapat yung first non-zero entry should be 1. Okay. And then, sa third row, ganun din, yung first non-zero entry sa row na yon is 1. So, nasatisfy yung condition na yun. Tapos, kung makikita natin, uh, yung um, leading 1 sa first row, nasa left ng leading 1 sa second row, yung uh, leading one sa second row nasa left ng leading one sa third row okay so lahat ng conditions okay possible for REF mas na satisfy natin sa first uh, matrix therefore this is in row echelon form ngayon okay, ang tanong natin is this in reduced row echelon form so kung reduced row echelon form ang titing uh, titingnan natin kailangan lang nating tingnan is yung leading ones kailangan below and above the leading ones ay 0 So, dito, makikita natin that this is not RREF dahil yung nasa taas ng leading one natin dito, okay, sa second row, ay hindi zero. Tapos, yung leading one natin sa third row na to, okay, hindi rin puro zero yung nasa taas niya kasi may negative one ka doon. Kaya, hindi siya RREF. So, row echelon form pero hindi siya reduced row echelon form. Number 2. Okay. So, number 2, uh, meron ba tayo dito na row na puro 0? So, wala naman. Um, yun bang rows natin? Ang first non-zero entry ay 1. So, dito sa so first row, ito yung first non-zero entry, 1 siya. Sa second row, ito yung first non-zero entry, 1 din siya. Third row, ito yung first non-zero entry, 1 din siya sa so fourth row this is the first non zero entry one then therefore okay and and end yung ating uh, leading ones no ah uh, yung leading one natin sa first row nasa left siya nung leading one nung second yung leading one ng second nasa left siya nung leading one nung third row yung uh, leading one natin sa fourth row nasa left siya uh, yung leading one natin sa third row nasa left siya nung leading one nung fourth row therefore this is in REF. So, is this in RREF? Okay, so, katulad ng tinignan natin kanina, okay, below and above the leading ones, kailangan puro zero. So, dun sa leading one sa first row, okay naman, puro zero yung below niya, wala naman na siya above. Dito naman, sa leading one on the second row, zero yung nasa ilalim niya, pero, okay, hindi zero yung nasa ibabaw. Ganon din dito sa leading 1 sa third row. Although zero ito, ito hindi pa zero. Okay? And then dun sa leading 1 sa fourth row, lahat above it, eh hindi naman zero. So this is not RREF also. So it is it is row echelon form, but it is not reduced row echelon form. For number three, right So may nakikita tayo dito na row na puro zero. And as a rule, pag row echelon form siya, kailangan nasa pinaka ilalim siya ng matrix natin. E itong row natin na to, wala sa pinaka ilalim. Therefore, itong form nito is not okay, REF. So, of course, kung hindi na siya REF, hindi rin siya RREF, di ba? So, ano naman, obvious naman yun kasi again, condition para maging REF siya is dumaan muna siya sa pagiging REF so number 4 naman okay, so meron tayong row na puro 0 at nasa bottom siya ng matrix natin so okay yun, satisfy and then sa yung leading ones natin sa so first row, ito, leading one second row, first non-zero entry is 1 third row, first non-zero entry is one. And then, yung uh, orientation naman, yung alignment naman ng leading ones natin, tama rin. Okay? Yung leading one dun sa first ay nasa left nung leading one, nung second. Yung leading one sa uh, second ay nasa left nung leading one sa third row, and so on and so forth. So, um, this is in REF. Tapos, mapansin natin na yung elements below the leading ones nung ating... Um, yung uh, first uh, row natin no leading one ng first row zero lahat ng elements below above wala namang element siya yung leading one sa second row above and below zero leading one sa third row above and below zero ang elements okay so sa fourth row wala tayong leading one so hindi mo, hindi mo kailangan tingnan yung wala kang kailangan tingnan na magzi zero above or below doon so uh, since lahat ng leading ones na meron tayo, lahat above and below na elements doon ay um, zero, okay, then this is in R R E F. Okay. Number five. Sa so number five, okay, wala naman tayong zero na row, no? Check natin yung leading entries. Sa so first row natin, first non-zero entry is one, okay. Sa second row, okay, dito tayo ngayon problema Ang first non-zero entry natin sa second row ay 2. Which is not 1. So, dahil dyan, this is not REF. And then, for number 6, meron tayong puro zero na rows. Na row, rather. Okay, so, nasa bottom siya ng matrix. So, okay yun. First non-zero entry, Nung first row natin is 1. So okay. First non-zero entry nung second row natin is 1 also. So okay then. Yung uh, leading 1 nung first row ay nasa left nung leading 1 nung second row. So okay na satisfy. Therefore this is in REF. Now is this in RREF? Okay, yung below the element dun sa ating Uh, below nung leading one natin on the first uh, row below it puro zero okay wala naman ng above sa kanya so nasatisfy natin siya para dito and then for the leading one don sa second row eto yon element below element above it ay nag zero den parehas na zero therefore this matrix is also in RREF. So, that's how we identify uh, if a given matrix is already in row echelon form or reduced row echelon form. Alright, so uh, iniisip natin kanina um, ano yung process para yung ating um, augmented matrix ay e maging row echelon form at reduced row echelon form. So, what we do is what you call elementary or we use elementary row operations. so these row operations, uh, as the name implies, no we operate between rows. so row one, okay, and row two, or between row one and row three, okay, between row two and row three and so on and so forth. and uh, yung operations na gagawin natin, okay, yung elementary row operations natin, restricted lang siya sa tatlo. Okay? So, meron lang tayong tatlong valid na elementary row operations. So, bakit sila lang tatlo? Sila lang tatlo yung pwede mong gawin sa matrix na hindi mababago yung characteristics ng matrix mo. Okay? Na hindi mababago yung character ng matrix natin kahit na um, i-apply mo yung elementary row operations natin. Yung nakukuha natin yung matrix uh, after applying elementary row operations, of course, physically, iba na yung itsura niya doon sa original na matrix, no? kasi in mo na ng row operations. Pero, ay, yung two matrices na yun, no? yung original, and then yung matrix na ma-obtain mo after the row operation, are called row equivalent matrices. Okay? So, they are still row equivalent matrices. If you apply a an elementary matrix to a given matrix. Okay? then what we get is a row equivalent matrix. So yung tatlong uh, elementary row operations natin include interchanging rows, multiplying a row by a non-zero constant, and adding a multiple of one row to another row. So for example, they have your matrix containing 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So, this is a 3x3 three three matrix. If I apply row interchange or interchanging rows, so let's say, I say that R1, I interchange with R3, okay, so we use, we use this symbol. The resulting matrix, okay, the row equivalent matrix will be 7, 8, 9, 4, 5, 6, 1, 2, 3. So, ano nangyari? Nag- switch okay or nag interchange yung elements sa row um, 3 at sa row 1 okay so uh, buong row ang affected no hindi lang isa hindi mo pwedeng interchange isang element and then another element i interchange mo yung laman nung nung dalawa no uh, just two dif different positions so hindi pwedeng ganun so um, row interchange means interchanging two different rows so lahat ng elements carry over so meaning ako uh, ano yung magkakasama sa isang row dun sa original yun pa rin yung magiging magkakasama kay after row interchange on the row equivalent uh, matrix. Okay, and then yung pangalawa naman multiplying a row by non-zero constant so halimbawa kay ang operation na gagawin natin will be r2 prime. Pag ginamit natin yung prime ibig sabihin babaguhin natin yung elements ng r2. Okay? So, ibig sabihin ng R2 prime, ito yung magiging bagong row 2. Okay? So, R2 prime means uh we are uh getting, no, elements no in the R2, row 2 of the row equivalent matrix. So, let's say R2 prime is equal to 2R2. So, ibig sabihin niyan yung elements sa new matrix natin, sa row 2, is equal to twice the elements in the row 2 of the original matrix. Okay? So, yung walang prime, yun yung row 2 dun sa original na given. So, in this case, yung ating transformed or yung ating uh, row equivalent matrix will be 1, 2, 3, 8, 10, 12, 7, 8, 9 minultiply lang natin yung second row ng original matrix natin ng 2 no kasi yun, yun, naman ang nakasaad doon sa operation natin eh kung ang let's say sabihin natin R3 prime is equal to 1/3 R3 so ano gagawin natin babaguhin natin ngayon yung element sa R3 kay doon sa bagong matrix sa row equivalent matrix lahat ng element sa R3 divided by 3 okay so ganun lang multiplying a row by a non-zero constant And then the third one will be uh, adding a multiple of one row to another. So, limbawa, ang ating uh, operation is this. R3 prime, so ibig sabihin, uh, dun sa row equivalent matrix ko, papalitan ko yung elements sa row 3. So, R3 prime is equal to R3 plus negative 7 times R1. So, ano ibig sabihin nun? Yung uh, elements don sa row 3, don sa original matrix, dadagdagan ko siya or iyaad ko ay negative 7 times okay, the element in R1. So, note na again, na ina-apply natin to sa lahat ng elements. Okay? So, paano yun? No? Dito, alimbawa, natin i-apply ia to So, ano yung magiging bagong elements no, ni R3? So, pag kinuha natin yung row equivalent matrix natin, hindi affected si R1 at R2 kasi ang operation lang naman natin e para kay row 3. ba diba? So, paano ko i-apply ito? So, dito, eh, ang magkaka-pair, no? Okay. Eh, yung ito pag binago ko siya using our uh, elementary row operations ang mangyayari yung 7 iaad ko sa negative 7 times yung ka-partner niya dun sa first row kay yung katapat niya okay. so 1 so this is 0 so 0 ngayon yan then next ito naman ngayon, 8. Okay, nandun sa old R3. Dadagdag ko sa negative 7, so same formula, times, ito namang element na yan sa so row 1, times 2. So, you will have 8 minus, or 8 plus negative 14. You have negative 6. So, negative 6 ngayon dyan. And then... lastly, yung 9 doon, okay, i-add ia natin sa negative 7 times itong 3 dito. So, which will give us negative 12. So, negative 12 yung element dyan. So, ito ngayon, yung ating row equivalent matrix after applying this elementary row operation. Okay, R3 is equal to R3 prime is equal to R3 plus negative 7 times R1. So, pag gusto natin na i-transform yung ating matrix papuntang row echelon form or reduced row echelon form, ito yung gagawin natin. No? As you can see, no? halimbawa dito, na-zero out, na pa zero natin tong element na to. Okay, which is, ganun yung gusto natin gawin pag nag-row echelon form tayo. Diba? Kailangan may mga zero tayong makikita. So, itong mga row operations na to, yung applicable para magawa natin yun. Okay, so if you have any questions regarding uh, this topic or this lesson, uh, kindly post your concerns in the dedicated discussion page for module 1.